bili kami ice yellow. Ano yan? Ano yan? Ang paliguan yan? Matiktik. Matiktik. Ayan guys, matiktik ang punta na ng paliguan namin sa Bulacan. Ha? Dito. Oh, ay sa. Wow, ang resort guys. Dito sa Bulacan. Si Chugulog pala ito eh. Highway na dire-diretso yun, sa garay din yun. Yung kanina, sa garay din yun. Yung, hindi di ba kumaliwa tayo? Pag dire-diretso mo yun, dulo ng sa garay yun. Oo. Ano yan? Sugot na. Bili mo yelo. Bili kami guys. Bili tayo yelo kasi Bili parang ice. pagbaba natin doon, may yelo tayo. Muntik pa ko maiiwan kanina. Buti nagising ako. Kala ko kanina kalis na kayo eh. Yan. Hindi, hintayin nga namin. May single naman kanina kung hindi ka nakarating. Diretso kami sa bahay mo doon. Oo. O kasi alam mo naman bahay. Oo, singilin ko na. Pero sabi ko sa kasamahan ko, ano na lang muna. Dead time na lang kasi sabi ko wala pa naman magasin ko. Ayan guys. Hindi na lang nakahanap. Ayan, yelo. Matiktik. Nor sa garay. Ay, nabuhusan pa sa abaw yung ano ko, yung chinilas ko. Sinasabaw ng ano, ng abi yan. Let's go. Ito na. Pag-awin siyang Ito ba yung ano natin? Lagayan? Hindi ito. Ayan. Ayan guys. Dito kami sa mapapansin niyo po ang kapaligiran guys. Tignan niyo naman oh. Pulbi siya. Almost 1 hour ang ride papunta sa Matiktik mo sa garay guys. Kung saan punta nga paliguan. Oo, Matiktik. Naligo din sila. Guys. Guys. Andito na kami sa malapit na. Guys. Pinadala ko rito para sa mga tropa. Naka naman. Kaya lang tayo last ng ano ha. Mga tropa. Guys. Guys. Malaria. 185, 186. Shout out sa mga taga-Malaria guys. Kakaroy dito, kakaroy. Halo. Tapong tamo. Kakaroy dito, kakaroy. Tapong ka. Magawa nito ngayon ng napakaganda talaga. Cottage ngayon ginagawa nila eh. Kaya gumagawa ito.
So guys, upload ba siya dito kung sa malapit sa mga ligon namin guys. Ayan na guys. Ayan na guys. Dito kami. Okay na yan. Ganito rin kasi yun. Ganito rin yun. Okay na yan. Dito maganda. Balik tayo, balik. Di wala yan dyan. Mas wala na tayo guys. Oh. Itignan mo isa yun. Dito. Isang to dito malaki. Okay na dito to. So wala pa doon. Yung guys, titignan mo. Okay, let's go. May isa pang mas maganda raw guys, napapaliwan guys. Sir. Ayan guys. Lagyan mo lang niya, sir. O, dali mo doon. Ayan guys. Dali mo natin sa cottage guys. Wala problema yan. Wala pa naman ano yan, tao. Atin lahat ang cottage dyan. Dami ng cottage guys. Magsawa tayo rito. Ayan guys, kinukuha mo naman yung mga gamit namin guys. Ayan yan. Okay na, wala na? Oo. Magandang umaga sa inyo lahat. Andito na po ako sa Matiktik, Norsagaray, Bulacan, kung saan matatagpuan ang resort na ilog. Ito ang tinatawag na resort na ilog guys. Ayan o. Ayan ang mga lugar dito. Maganda-ganda. Linaw talaga guys. May daan pa yun doon sa taas. May daan pa yun doon. Shout out sa mga taga Ayan Bicol. guys. Mga taga Bicol guys. Mga taga-Aklan, ha? Yung Legazpi from Taga-Aklan Bicol dyan. City. Legazpi City guys. Shout out sa mga taga-Bacolod. Yun. Ilonggo Clan. Ayan guys. Good morning sa inyo lahat. Yes. Sa mga taga Bicol guys. Shout out Taga din. Bicol. Yung Legazpi. Yes. I love Bicol. Yes. Ayan guys. So, daming ano guys. Ang dami yan. Mga cottage. Hindi lang yung tasandan na gito guys eh. Ayan. Linaw talaga ng water guys.